Traveling is never complete without something to eat. From the grains came the sweet little treat the locals of this peaceful town adore. Like the miracle of the bird, people are served with a delightful confection every hungry tummy will enjoy. Surely it's fun when unwrapping the young coconut leaves, revealing a flavorful present to feast. Nag-umpisa po ako noong pandemic po. Dahil sa walang trabahong kasi sa pandemic nga po, kaya nagtitinda na lang po ako sa palengke. Kasi po ito yung pinakamabenta po sa gustong-gusto ng mga tao po. Kasi ang suman ng Labrador po, kami mismo ang gumagawa, tapos alam na po namin yung ingredients niya na patok po sa mga tao. Ang kakaiba po sa suman ng Labrador, ito po yung pure na malagkit na kailangan pong pure talaga po, wala po siyang yung bigas na matigas kasi malalasahan mo din yung nyug niya po, kailangan yung magata. Ang suki po namin madalas yung mga senior citizen. Tapos yung mga balikbayan, ang bintahan po namin sa palengke, 4 na piraso is 25 pesos. Masaya po dahil syempre natitikman yung produkto natin na taga Labrador, tapos po binabalikan ka po. Kahit nasa abroad po, kung sakaling mabalikbayan sila, nag-o-order po sila, dadalhin sa abroad. Siguraduhing agahan ang pagpunta sa palengke tuwing Tuesday o Friday before 8 a.m. para di maubusan ng masarap na suman made from the heart ng mga taga-barangay Bungalon. Rice, salt, and coconut milk may be the key ingredients of this sticky favorite. But what makes it even more appetizing is the passion and love they pour in every round of stirring and wrapping. This delicacy is a sweet way of getting to know Labrador.